Okay, so good morning. Pa rin si Jupila Farmer, ang anak ni Matoy, ang farmer nga gwapo. suhito, ugmay, umay kahibalo. Pan ay kay manoon pa ko. Okay, so practical tips tayo guys. At saka beginner's guide. <laughs> Dahil ako'y beginner din. So i-share ko to. No, para din sa mga uh, baguhan dito sa pag-aampalaya. No, so ang nangyari guys dito sa mga mahahabang row, no? Mahirap 'yung walang daanan. No? So kaya ngayon <laughs> gumawa ako ng daan. No? So parang hinati natin na ah... Uh, dapat mayroong daanan o yun bang highway highway no kasi ang nangyari guys nung una din natin na anticipate yun nga first time natin so walang daanan ang mangyari kahit anong gagawin namin pag pumasok kami doon kami sa kabilang doon ba sa tumoy no sa dulo or doon sa kabilang dulo no kahit anong gawin namin talagang doon kami pupunta no so yun ito tuloy oh ito yung nangyari guys no so gumawa tayo ng daan no kasi during magpakain kahit anong gawin mahirap kaya walang daanan no so mahirap yung malayo ang magbuhat ng balde o kahit ano talaga maski sa magharvest kailangan mo pang pumunta doon sa kabilang dolo no or doon sa kabilang dulo, kasi wala kang daanan walang wala kang ma <laughs> di ka makapasok sa lo pag di ka dumaan doon sa sa dulo no so ginawa natin yan gumawa tayo ng mga pwede nating madaanan no so uh, practical tips tsaka beginner's guide dapat part na to sa preparation no paggawa ng building no ayan. binunot ko yung ibang ano mga sanga ito mahirap na to guys no unlike daw na malawak <laughs> kasi walang madaanan no puno yung ilalim so ginawa natin at least pwede tayong maka ayan makasuong makadaan <laughs> no so ang mangyari kasi ano ah uh, matagal yung trabaho pag walang ganyan pag walang daan no so ang pag drench natin mabigat kaya yung balde guys tapos dun ka magkuha sa so, yung mga drum namin ah dun no so ayun yun yung mga drum no so tapos ang layo kaya ng bu bubuhatan nila ng, ng mga balde. No so ginawa natin para at least no ah uh, mas madali yung pagtrabaho nila kasi time consuming yung magbuhat ka maglakad ka no so ginawa natin para mas madali so nag-adjust tayo yun nga uh, beginners guide pati kami beginners din <laughs> No so ginawa ko ngayon uh, gumawa ko ng... Mga maliliit na daan. No? Maliliit na pwede nating daanan. Every time mag No? Magpakain. O anytime nga papasok ka dito. Hindi mo na kailangan pumunta doon sa main na dulo. No? Dito sa tumoy. Tsaka doon sa kabilang dulo. No? So pwede na tayong papasok dito. May ginawa akong maliit na daan. Kasi masikip na dito. No? Wala tayong ma... Uh... Ayan o. Oh. Wala tayong madaanan. Of course, may mga area na pwede tayong gumawa. O, oh, yon Maganda yung plastar. Pero dito, welcome to the gate. <laughs> oh, at least, pwede na tayo makadaan dito. No? So, kasi nung una, kailangan pa naming pumunta doon or kailangan pa naming pumunta doon sa kabilang dulo para makapasok kami dito. No so kasi ano time consuming guys yung maglakad ka. No kaya nga practical tips din. Na imbes oh no, sa ang gagawin namin mamaya ay magpapakain. So ang gawin ko yung drum imbes doon na malayo dito ko sa gitna eh ilagay. No so ito din ang mga isa isa sa mga learnings ko. No yun nga first time natin hindi madali. No so nag-adjust pa tayo. So kailangan maglagay ng mga daanan doon na sa land preparation no di, di, katulad ngayon mahirap kaya guys no mahirap na kasi may masacrifice ka no so dito meron na tayong daanan no so maglagay tayo dito ng drum so at least yung pagtrabaho nila Ah, madali na lang kumpara na lahat ng kukunin doon. So time consuming kasi maglakad pa. No? So yung time na paglakad nila, hindi na tayo productive noon, no? So masayang yung oras. So dapat uh, meron talagang yun bang daanan sa gitna pag mga mahahabang rows. No, okay lang doon sa kabila. Ma mayroong daan doon, daan na daan talaga ng tao. So walang isyo. Tapos ma maikli lang yung mga rows. So dito since ma medyo mahaba, no? So dapat is OP talaga next time na magtanim tayo. Kailangan na mayroon talagang daanan sa gitna. No? So importante ito. So again, practical tips at ka beginners guide. <laughs> Bakit kailangan nating gumawa ng daan sa gitna? No? So again, uh, kasi first time natin. So anong mga experiences natin dito sa pag-aampalaya na pwede nating inbang next time ma maiwasan na, no? Uh, kaya ating ini share sa ating mga kaibigan na may ano rin, baka may uh, plano No. Sa so, mga baguhan, may may plano magtanim ng ampalaya, no? So dapat meron talagang yun bang maglagay ka during preparation ng building, maglagay ka ng daanan, no? Sa gitna. Doon sa mga mahahabang rows. Oh, dito. So dito, okay na makapasok na ako dito sa taas. Oh. Lawak na. Ah, dito, pwede na ako dumaan dito. So at least, no? Maski dito ako sa gitna, hindi ko na kailangan pumunta doon sa dulo, doon sa tumoy, no? Before ako makapasok dito. Kasi ang nangyari nung nung una, lahat ng gagawin namin, guys, doon talaga. Ah, no? doon sa tumoy or doon sa kabilang tumoy <laughs> or sa dulo. No? So ngayon, ah, uh, kering, kering na. Pwede na ako papasok dito at lalabas. No? Ayan, may daanan. Yung daan sana, no, so kung part pa sa land preparation, so dapat yung daanan naka-straight. <laughs> no? Unlike sa ginawa ko, ano tayo? Ah, naghanap tayo ng mga hindi masyadong makapal. Naghanap tayo ng mga area na hindi masyadong malak makapal pero at least kasi sayang na guys masasayangan ka talaga no so ang ang ano ang ginawa natin ah uh, namili na lang tayo sa area na pwede tayo maka makadaan no so at least ah uh, passable na siya no may highway na <laughs> no, so again, sana makatulong. Practical tips at saka beginner's guide. Bakit kailangan nating maglagay ng mga daan? No? Supposedly, dun yon mismo during building preparation. No? Dapat nakadesign na yung nakadesign na yung uh, building mo na may daan talaga dun sa sentro. Kasi ang nangyari sa akin yun nga uh, first time natin magtanim no so di pa natin anticipate ala ganito pala so mangyari yung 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 unlike sa talungan na pwede ka rong hahatiin mo na ma, ma, ano yung sa iba yon <laughs> pwede mo pwede ka makadaan dito gumagapang na yung ano mga sanga so ang tendency masayang no so ang ang gagawin natin ayan dapat during land preparation, mayro na. Naka-set up na. No, so, yun lang. Maraming salamat. Sana makatulong. Ito pa rin si Jupila Farmer, ang anak ni Matoy, ang farmer nga guwapo, suhito, ugmay, kahibalo. Apan ay saba kay manoon pa ko. Tagang salamat and God bless.